Mas kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit, Wala siyang kwentang ama! at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha. Welcome to the program. Back to the program, Top Secrets. At kasama pa rin nga natin ang ating top secret sharer na si Summer of Pangasinan. Hi, Summer! Hello, DJ. Kala ko nakatulog ka na ulit eh. Summer, nandun ka na sa parte ng pag-share ng top secret mo kung paano kayo nabuko. Di kayo umamin. O, tapos nagsinungaling si bata kay jowa na ang palabas ay kasama pamilya mo pero hindi. Tatatlo lang kayo kamo. O. Mhm. And then, yun nga, nalaman na hindi pala namin kasama yung family ko. Doon mas lalo siya nagalit. Dahil sabi ng jowa niya, saan mo nakuha yung mga pictures na sinend mo sa akin? Kasi DJ, ang ginawa namin, kumuha-kuha kami ng mga pictures. Kasi yung family ko pumunta din talaga ng Pampanga. Pero wala ako. So yung mga pictures nila, kinuha ko, sinend ko sa kanya, sinend niya din kay jowa niya. So ganun na yung nangyari. So mas lalong sumabog yung jowa niya. Kasi nga, nagsinungaling din ako. Na alam naman namin na bakit siya sasama kung kakami lang. So magdududa talaga yung jowa niya. And then yun na Bakit nga, close DJ. ba siya sa pamilya mo? Yes, pinakilala ko na kaibigan ko. So, ibig sabihin, nalabas kayo din nakasama family mo with bata. Hindi naman. Ang So, gawain lang, mm. pumupunta siya dito sa bahay. So Kami lang yung lagi. yung girlfriend ni bata, parang payag dun sa part na wala ka basta pamilya mo yung kasama ni bata? Ganun ba yun? Hindi naman. Sa part ni bata, magpapaalam siya na lalabas kami kasama mga barkada. Kasama namin silang Pero bakit yun yung summer. paalam niya sa jowa niya? Na family mo yung kasama? Yes po, para payagan. Pero pag ganun yung paalam sa akin tapos ibang pamilya ng kaibigan yung kasama, parang ang weird naman nun. Parang dun pa lang may kaduda-duda na eh. Siguro kaya napag-isipan pa kayo lalo. Oo. Okay. Yes, yes. Mas lalo kami napag-isipan kasi Mhm. So nakipag-iwalay ba si jowa kay bata? nung nalaman na yon, medyo parang the boat is sinking pa sila. Anong sabi mo Na, kay bata? anong sinabi ko kay bata na, Like, uy, ayusin mo yan. In-encourage mo ba na ayusin niya yung problema nila? Magtapat na siya ng totoo? O ipagpatuloy pa rin kung anong meron kayong dalawa na kapag hiniwalayan na siya o di sa akin ka na? Anong sinabi mo kay bata? actually, ang sinabi ko sa kanya, DJ Rocky, walang aamin. Ayusin niya, ayusin nila yung problema. Dahil ganun din sa akin, dahil parehas kami ng problema. Dahil nalaman din wala na pala kami ng jowa ko nun nung pumunta kami ng Pampanga. Dahil kapag break din ako. Dahil pinaglaban ko si bata. And then yun nga, sinabi ko kay bata na, "Wag ka nga amin, sabihin mo na lang yung totoo." Yun, hindi kami nagtabi, gano'n. Katabi niya yung anak niya, ako nasa baba sa isang bed lang ako. And then umamin lang siya yung mga alam ng jowa niya. Like yung pagbigay ko ng cellphone para may communication kami. Dahil mahirap na dahil sa Facebook account at Messenger account hawak din ng jowa niya. Then yun, sabi ko lang na aminin niya kung ano yung mga alam ng jowa niya at
wala na siyang aaminin nung Hmm, okey. So, naayos nila. Sila pa rin, kaya naghiwalay kayo? Fortunately, humiwalay na din yung jowa niya. Sa kanya? Dahil ayaw niyang umamin din. Parang gusto kasi ng jowa niya, umamin ka lang, papatawarin na kita. Kung naging kayo ba ni Uy, it's a Summer or trap yun, hindi. ah. Yes. And Trap then, yun nga, DJ Rocky, talagang pinilit namin na hindi aamin. So, nung sila pa ng jowa niya, kami pa rin ni bata. kahit nagkakagulo na sila, kayo pa rin? Kami pa rin. Dahil sabi ko sa kanya, andito lang din naman ako mag-aantay. Maging Mhm. okay kayo, maging kayo ulit. Eh, hindi na Pero kinaya ni jowa na mm, makipagrelasyon kay bata, so nakipaghiwalay. Ang tanong, bakit naman kayo naghiwalay ni bata? um, decision din niya kung bakit niya din ako hiniwalayan. Dahil one time, DJ Rocky, kung bakit kami naghiwalay, sobrang pagsisisi ko. Dahil isang gabi, nagkaya ng barkada niya. And then, ang balak kasi talaga namin dito siya matutulog sa bahay. Then, nung pagka-uwi ko galing work, gabi na din, sabi ko sa kanya, "Sige, prepare lang ako." Then sabi niya, yun nga, ang balak na talaga namin dito siya matutulog. Pero sabi niya, ang balak na niya, sa bahay ka na lang matulog. And then one time, so yun, nag-prepare na ako. Okay na ako. Habang siya inaantay ko siyang matapos sa inuman. Uuwi na dito, susundin niya ako. Uwi na kami sa bahay nila. Then, yun nga, hindi ko na ano yung patience ko na matagal ka pa dyan, sabi ko. Yun pala, tinawagan ng barkada niya yung jowa niya. Kausap niya pala, kaya natatagalan siya sa pag-alis sa inuman. And then sobrang mali ko, DJ Rocky, nakapagbitaw ako ng salita na dapat hindi ko sasabihin na, sabi ko sa kanya, "Ganyan ka naman," sabi ko, "pagdating sa kanya, talong-talo ako. Wala akong kalaban-laban." Kasi jowa niya na yun, eh, katawag niya na. And then yun nga, sabi ko, "Balik na lang tayo sa bata." Kasi DJ Rocky, yung bata na yun yung unang tawag niya sa akin, "Bata, bata, paano ka ginawa?" So, ginawa naming call sign, yung bata. Kasi nga, kita mo naman DJ Rocky, yung edad namin, she's 4 years old and then ako naman 26. So, So, malaki din meaning yung kapag 40 na, tapos ikaw 20 ka pa lang, apo na, ganun ba yun? hindi naman DJ Rocky. Eh, Uy, hindi ano naman sa ganun kalawak yung ano, yung age gap, ha? Hindi naman ganun. Siguro talagang nakyutan lang kayo sa, alam mo yun, yung tinatawag kang bata, tapos siya tinatawag kang mm, bata. Alam mo yung mga tukso-tukso sa una, diyan naman nagsisimula yun eh, yung mga asar-asaran. Tapos hanggang sa yes. mapipikon ka, o kaya hindi ka mapipikon pero natutuwa ka, yung mga ganon. Kinuha yung loob mo dahil sa bata-bata na yan. O, tapos ikaw naman Mm. natuwang-tuwa. O, tapos ngayon sinisisi mo ba yung sarili mo na nakapagbitaw ka ng gayon kaya hindi kayo naging okay? Hindi naman. Sinisi ko naman kasi sabi ko sa kanya, sa sobrang siguro nadala ako sa nararamdaman ko, sabi ko sa kanya, "Balik na lang tayo sa bata-bata." Kasi yung yung call sign na naming bata-bata, andun yung friends lang talaga kami, alam namin yung limit namin sa isa't isa. Friends with landian and Mm. anuhan, lahat na ng landian, kasama na, yung hindi niyo ginagawa niyo yung mga ginagawa ng mag-jowa pero hindi naman kayo talaga mag-jowa, okey. Mm. O so paano So, kayo naghiwalay ayun. talaga? Yun nga, dahil doon naghiwalay kami. Ah, Dahil talaga? sabi niya, yes. Uminit siya tapos nagsabi siya din siya ng, "Ayoko na," gano'n? Uminit ako, sumabog siya. Then sabi niya, "Okey, sabi mo 'yan," sabi niya, "balik tayo sa bata-bata." 'Yun lang. 'Di ba, DJ Rocky, ang laki ng pagsisisi ko na bakit ko pa binitawan yung salitang 'yun nang dahil lang do'n Alam mo bibitaw na buti din nga pala siya. binitawan mo yung salitang yun, alam mo kung bakit? Ibig sabihin, ganun kababaw yung pagtingin niya sa'yo, 'di ba? Actually, Kumbaga mm, buti binitawan mo yun. So meaning kapag may pangit ka lang nasabi, dala ng nararamdaman mo kasi naasar ka dahil mas pinipili niyang kausapin yung isa kaysa sa'yo. Ibig sabihin,
hiwalay na agad kung hiwalay, 'di ba? Buti nga maaga pa Mm. lang naghiwalay na kayo eh. Kasi at least alam mo, oh, sumugal ka sa taong wala namang kasiguraduhan na magiging iyo. Oh. Yes, tama. Biruin mo, dinrap mo lahat, oh, jowa mo, inantay mo siya. Talagang sinabi mo pa sa kanya na huwag tayong papahuli para lang maging okay pa rin siya sa paningin ng iba. Samantalang ikaw durug na. Tapos ngayon nasisisi mo pa yung sarili mo na nasabi mo yung mga bagay na yun dahil naghiwalay kayo, kaya kayo naghiwalay. Parang wag mo namang ibaba yung sarili mo sa pagkakataong yun kasi kumbaga ginawa mo na yung parte mo eh, 'di ba? Mm. Nakipaghiwalay ka sa jowa mo para sa kanya. Sana nga na-appreciate niya yun eh. Eh hindi, sabi niya, "Oh, sige, bata-bata, ganun pala eh." Ako sa kanya. So anong mensahe mo sa kanya ngayon? Kung nakikinig si bata ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Sige nga, anong tawagan ba ninyo? Bata-bata pa rin? O anong, nag-evolve ba siya into love, mahal, ganon? Actually nag-evolve naman kaso bata pa rin ang pinaka-the best namin kasi dun na-build yung relationship namin. Okay, sige. Ngayon, bigyan mo siya ng mensahe kung nakikinig siya ngayon. Go ahead. Okey. Um, to bata or to my bata noon, um, alam ko naman na na-appreciate niya yung mga ginagawa ko sa kanya. Mas lalo na yung tinanggap ko lahat ng mga salita na nanggaling sa jowa niya kahit below the belt na. And then yung binibigyan ko siya ng time para mag-isip kung anong desisyon ang gagawin niya. Alam ko na na-appreciate niya lahat ng ginawa ko and yun lang. Gusto ko lang sabihin sa kanya na ang unfair mo kasi hindi ako nagsisi na sa nangyari natin. Nagsisi lang ako kung bakit ko binitawan yung jowa ko din. Pero hindi ako nagsisi na may nangyari sa atin. Yun lang. Ang unfair lang kasi ako hindi nagsisi tapos ikaw nagsisi ka na nagkaroon ng tayo. So parang sobra akong na-hurt doon bata. Parang feeling ko karma ko na lang din yon dahil sa ginawa ko sa jowa ko. And yun, kay bata, thank you pa rin kasi yun, naging tayo kahit sa maling pagkakataon. Maling maling panahon siguro. Pwede naman maging tayo, pero sa panahon siguro, maling-mali kung bakit naging tayo pa. Siguro in the near future, yun, maging maging tayo. Pero para sa akin hindi na lang din. Magkaibigan na lang ulit. Yun lang, DJ Rocky. Thank you. Thank you, Summer. Palagay mo ba, okay pa rin talaga kayo maging magkaibigan? Actually, DJ Rocky, para sa akin oo. Nag-uusap pa rin kayo Napag-usapan hanggang ngayon? kailan lang last Sunday, Nagkita nagsama kayo? kami. O Yes, saan kayo kasi, nagkita? nag-ano kami, umattend kami ng funeral Akala ng ko nag-ano kaibigan kayo namin. eh. Uy, sumalangit na yung kaluluwa ng kaibigan niyo. Hala ka. Ayun lang, then yun, Usap lang. napag-usapan namin na maging friends pa rin. Pero kaya mo makipagkaibigan sa kanya? Kaya ko, DJ Rocky. Sure Kasi ka? yes, tinuring ko din kasi siyang talagang kaibigan na, pinakamalapit na kaibigan ko dahil lahat ng secrets ko, kinukuwento ko sa kanya. Hindi Mga ups rurupok? Hindi rurupok? May times narurupok, pero kailangan kong kausapin yung sarili ko na na tapos na, hayaan na, past is past, move forward na. Uy, baka umaasa ka pa ah. Umaasa ka pa rin ba hanggang ngayon? Baka low-key umaasa ka na magiging kayo pa, na baka may pag-asa pa ha? Actually hindi naman na DJ Rocky, tanggap ko na din. Uwe, maniwala ko. Tanggap ko na din na wala na talaga dahil lately lang din, sabi niya, naguguluhan na din siya sa jowa niya dahil ganito ganyan. Nagbalikan ba Mm, sila? hanggang ngayon hindi pa rin naman. Hmm, Umaasa pa rin siya sa jowa jowa niya. niya and umamin naman siya sa akin na mahal pa niya. Then Hmm, andun din pa rin yung na-hurt ako.
Mhm. na okay, wala na din talaga akong aasahan pa na maging Mm. kami pa dahil alam ko na siya at siya pa rin. Oo, tsaka kailangan mong protektahan yung sarili mo. Kumbaga, minsan kailangan mong ilayo yung sarili mo sa taong nananakit sa'yo, na hindi naman niya intensyon, 'di ba, nasaktan ka. Mm, Pero, alam mong ito yung taong dahilan kung bakit ka nasugat, eh. So, bakit mo pa ilalapit yung sarili mo sa taong dahilan kung bakit ka nasugat, 'di ba? Ang kailangan mong yes. gawin, subukang gamutin yung sarili mo sa mga paraang alam mong wala yung taong gumawa nun sa'yo. Ewan ko kung Mm, makakatulong yun sa'yo, pero you do you. Alam ko namang hindi ka na bata, 'di ba? yes. Alam mo naman kung ano yung mas makabubuti para sa iyo. And siguro nasampulan ka na nitong nangyari sa'yo para mas maging maliwanag sa iyo ang lahat. 'Di ba? Na hindi porke Yes, thank gusto you. mo, hindi porke inalay mo na lahat, babalik sa iyo lahat nung inalay mo, 'di ba? Kahit binigay mo na lahat, di Mm. pa rin sapat, 'di ba? So, Gusto yun. ko lang i-share, DJ Rocky, na puwede bang mag-share? Ay, ano pa 'tong i share mo? Okey lang sana 'Di, kung I yung mean, GCash mo, ha? puwede puwede. Gca mag-GCash ka sa'kin gano'n. Hindi, charot lang, with charot. Ano ba 'tong i share mo? Alam mo nag-overtime na ako para sa'yo, Okey. ha. Oh. Konti lang na sa mga gustong sumubok na Mhm, magkaroon ng open relationship, para sa'kin, 'wag na lang. mhm, Dahil isipin mo sa una pa lang kung ano magiging sitwasyon niyo. mhm. Lagi at laging may Naniniwa masasaktan diyan, eh, 'pag open yung nani relationship, meron. yes. Naniniwala na ako sa kasabihang, "Sa una lang masarap." I mean, sorry, sorry. Sa una lang masaya, Mhm, sa ending masakit pala. mhm. Puros pagdurog pala ang tatanggapin mo. So, sa Ah. mga nagbabalak, 'wag na 'wag na. Oo, ayan sa mga nagbabalak ng open relationship, 'wag na raw. Ang alam kong open relationship, open kayo sa lahat. So meaning, okey lang na 'di ba marami yung karelasyon mo, 'di ba may gano'n? Yung parang basta Meron naman. ikaw yung talagang constant. Kasi naalala ko may movie sina JC and RC Munoz about being an open relationship. Tas sabi ko talaga parang hindi ko kayang sikmurain yung ganong klaseng relationship na pumapayag ka na makipag-sex yung partner mo sa kung sino-sino. 'Di ba? Basta yung Mm, emotional part nakukuha niya sa'yo and everything else. Basta yung parang tawag ng laman or whatever sa ibang mga tao na parang ang weird yung feeling ng gano'n. I mean, I can't be that person. And I think, no, kapag iisipin mo talaga kung ano yung para sa'yo or kung ano yung ideal relationship mo and yung mga principles na pinaniniwalaan mo and values na meron ka, yung character na meron ka, at least kahit papano yung mga yun, nagmamatch kayo nung taong pipiliin mong mahalin. Kasi pag hindi, talagang masasaktan ka. And normal din naman na masaktan sa isang relationship, 'di ba? Wala namang perpektong relasyon, eh. Pero the more na maprotektahan mo yung sarili mo, the more na alam mo kung ano yung negotiables and non-negotiables mo, the more na mas mo yung sarili mo, 'di ba? Kumbaga, yes. at least medyo mas secured ka, 'di ba? Kumbaga hindi ka tataya na alam mong hindi ka liyamado, gano'n. So, yun. Anyway, thank you so much, Summer from Pangasinan, I hope kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo. Yes, thank you, DJ Rocky. Thank you, ingat ka lagi. Thank you. Ingat, bye-bye. At diyan po natatapos ang ating programa ngayong gabing ito. O, sa mga kabisyo natin out there na nagbabalak pumasok ng open relationship, ha, ay mag-isip-isip kayo. Dapat yung partner nyo talagang ganun din yung mga prinsipyo sa buhay kung sakaling yun yung gusto ninyo. Para walang lugi, walang egol. Kasi kapag hindi pala ganun, buo yung loob, magkakasakitan talaga kayo. Tapos, kapag may jowa na yung isa, wag niyo na pong wag niyo nang payagan, 'di ba? Ang nangyari actually dun sa SF or top secret sharer natin, hindi naman sila yung legit na magjojowa, eh. Kumbaga, naging kabit sila ng isa't isa, eh. Kasi may kanya-kanya silang jowa. Masasabi mong open yung relationship na meron ka kung magsisimula yun dun sa jowa mo, pumayag siya na magkaroon ka ng iba't ibang ka-open relationship. Yun.
Pero kung may mga kanya-kanya kayong jowa, tapos tsaka pa lang kayo mag-open relationship sa kabit ninyo, then kabit nyo yun, di ba? Ewan ko lang kung ganun yun para sa iba. Pero para sa akin, ganun yun. Anyway, ako na po yung magpapaalam at matutulog na kami ni Boy Pindot. Uwi pa kami sa amin. Bukas ulit. Mamaya pala, magsama-sama tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa station number 1, 90.7 Love Radio. Nakapiling ang inyong Pasa Princess, DJ Raketera, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. This is Top Secrets. Bye, good night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!